mag-vlog po tayo. So, Sammy, ikaw na po mag-pray. Thank you po sa Father, the Son, the Holy Spirit. Salamat po sa nagluto. Salamat po sa Lord. Thank you po sa biyaya. Supportahan niyo din po yung teacher, police, and the Spirit. So, yan na po guys, kakain na po tayo. So, meron po tayo dito calamares and may chicken din po tayo. So, arat na po, kain na po tayo. Kain po kayo guys. Ito, gusto mo sinangag na. Ito na po. Sammy, bigyan mo lang. Bilang kayo kinakain ko. Kain po Kain tayo. guys. Mama, pwede ba lagay dito? Ketchup? Sa kanin. Gusto mo kutsara? Po. Ha? Ate, ikaw mo ng kutsara daw siya. May sugat kasi siya sa kamay. Itong gamitin. Kain. Calamares. Huwag ka naman ko ng chicken na ka. At ikaw, chicken na kain. May nagtinag pa mo itong kaso. Ate, ikuha mo po ako tubig. Ano yun? May pipino tayo dito guys. Dali. Ate, pakilagay nga dyan. Kain na, Bin. Na pwede pakilagay yung chicken. Hindi ba unting chicken lang? Tatlo na po eh. Madama na yan. Ayan, dyan walang unting gusto ko. Hindi na. Dali, kain na. Okay. Kain na. Kain, Sammy. Bilis. Mama, diet ka ba? Yes, diet daw kasi mama. Kain na. Crispy. Chicken.
Mama, ketchup ginagawa si Jollibee eh. Kain na. Namiss namin magmukbang. Papa, ako yung tubig. Crunchy. Kaya mo ito. Susog. Ano ang buto mo? Papa, ito. Nakpa yung tubig. Pati karti si Sam. Busog. Dami ko na nakain. Sarap ng balat ko. Dito. Crunch. Ubusin mo kanin mo na. Mauubos ni ate yung isang buo ah. Basta chicken. Ikaw na.
Go. Kukunti na. Ayoko, busog na ako. Nakalangong luma. Wala si Papa eh. At hindi ako malamad. Pamati na si ate. Hanggang. Calamares. Ako may pipino na. Nakaya lang pepino. Hindi mo. Tara na natin sa Papa. Busog. Thank you, God. Gas na kamay. Wait na. May saging na pa. May unggoy na pala na dito sa baba. Wala na sa puno. Galing ah. Nasubo ng unggoy ah. Kap Pepino. mama. Mamaya mo na. Pepino. Sausaw mo. Sarap yan. Sausawan ng french fries. Bahog na ako. Bahog na pa ako makain pa. Kain po. Yun lang guys sa mata. Tangkay eye bag. Pagkatapos lumagay mo sa mata, nakakain mo yan. Bard di sayang. Naputi na ikaw ate. Uminom ka na uminom ng tubig para ano mo yung dati mong ano. Marami ka na kasi nainom na gamot dati. Buti po okay na siya kumain. Gamutan kasi siya dati. Bumabalik ng kulay niya. Dati sunog na pulang-pula. Thank you, God. Pinagaling niyo ang anak ko. Anak kong Pamela. Kumain ka ng pipino, maganda yan sa katawan. Ito. Wala si Papa eh. Yung malakas namin kumain. Manipis lang gusto ko. Po! Meron ka ng luya? Wala po. Ubus na. Hmm. Uy, meron ka pang gabi kahit isa lang. Ay, Win.
Wala na daw po. Wala na. Wala na po eh. Alam ko meron. Niluto ko kagabi. Ihalo ko tayo dun sa Ah. nilagawin. Ay, sa ano. Mm-mm. Ganda yung kayo naman. Mm-mm. Papadala ulit tayo kay Oriel. So, yun lang. May mga natara-tara pa pong calamares and onti na lang pong chicken. Ay. Wala po yung papa namin malakas kumain. Wala po kasi si Papa eh. Wala siyang kumain niya. Balikan mo na lang mamaya ulit na. Yeah. So, yun lang po. Maraming po salamat. So, hanggang doon na lang po yung video ko. And God bless all. Stay safe, guys. Yun lang po. Bye-bye.